panibagong katatanglayan na naman kade. Welcome back na naman sa mga katatanglayan video na to. Uno na naman gigibo mo yoy. Uno kade, pang machine shop na mga kataon bintang mo so. Mineral. Para mo kaya bubuksan. Yoy, muli kang kamutin yoy. Tadi pencil sa dire. Ipitin ko na bibirikan. Di ko na bubuksan. Kung kinamot mo kanyo kanina bakal. Guminamit pa unuan ka na yan. Pang machine shop magagaton sa pangipit. Wana, kinamot. Baga lang dali buksan. Ito sinulit. Murah niya. Bukas na yun. Sinulit mo niya na bukas. Talagang gusto niya pang bukas ka din. Tinanggal na ito din siya. Ibigin naman. Kung nagkapa ka ng marayoy, mura naman niya, pinadivision mo sa sarili mo. Tangin na ba? Tungin na ba? Diyos ko mo! Wala, bukas na. Ibukal eh. Ano ka ton? Wagnet. Ipinaayag mo pa. Ano kang pangipit? Ano nga kang pangangal yan? Ayangal. Ibukal. Wala. Di talaga inali sa pagkaipit. Para mo palis. Sawa. Garuguan ako sa imo yun. Para pala hindi ka magkakape. Wala. Pinakita matibay sa magnet eh. Wala na. Nalsa kaya supang machine shop. Di mo na para magkakape. Wala. Wala sa kape. Unun-unukan. Tapos pinalis yan. Nakakapaya na. Mura naman niya pang laboratory mga kanyoy. Wala. Ununukan. Unong machine gun. Pinatayang-tayang. Pinulula mo sa kape para kay may kape. Kaya napakita na ka nakatimpla. Grabe yung pasali mo. Tinanggal so. Mura in-extract mga yoy. Wala ipapalis na. At baga sa puro so lagod. Para magkakape. Kung nagbakal ka na ito ng 3-in-1, kaya ka pa nakatimpla. Simugal. Tatanglayoy. Pahit na. Pinagalan mo kan. Murag baga. Diyos mo. Iba na. Iba na kan mga kesi. Iba na kan mga tawala. Abo nang inidalian. Hindi na sulagod. Hindi na sulagod. What's up mga yoy? Ipinakikilala ko sa inyo ang larong Una Game. Ang Una Game is isang play-to-earn mobile game na pwede kang kumita habang naglalaro lang. Mag-register lang, kumpletuhin lang lahat ng details na nakikita sa screen at i-confirm. After mo ma-confirm mga yoy, rekta ka na sa game. Marami kang pwedeng pagpiliin na laro dito mga yoy sa Una Game. Isa na nga dyan mga yoy ang larong Dragon Tiger. Ang larong Dragon Tiger mga yoy ay isang laro na kung saan tataya ka lang kung sa Dragon ba o sa Tiger. Magpapataasan lang kayo ng baraha mga yoy at kung sino yung mas mataas na baraha, syempre siya yung panalo. Diba? Ganun lang siya kadali mga yoy. Naglalaro ka lang pero kumikita ka pa. Sa Una Game lang yan mga yoy. At kung gusto nyo na mag-withdraw, i-click nyo lang mga yoy yung withdraw dyan sa baba, i-bind nyo mga yoy yung Gcash details nyo at ilagay nyo yung withdraw amount. Rekta Gcash nyo na yan mga yoy. Ganun lang siya kadali. Ano pa hinihintay nyo mga yoy? I-download nyo na ang Una Game. Nasa comment section ng video na to yung link kung saan pwede mo siyang i-download. Matik na yan. Una ka sa Una Game.